so much po. Para kay Ate Linda Corina. Shout out sa ating counter 1. Si Ma'am Nico. Yun, Nico. Ayan, Ma'am Janet. Receive na po namin. Maraming salamat. Guys, nandito po kami sa SM Naga. Dito po kami mag-aano ni Kampal. Ito yung kasama ko, anak ni Ate Linda. Si Ina. Ay, tama, Abit? Si Ina. Ayan. Tapos po, pasok kami doon para magkambas kami ng cellphone. Ayun, eh. Nandito kami sa SM Naga. Ito lang makapasyal si Bicolana Story. SM. Naghahanap kami ni Kampal. Bukan kita dito po. Second floor. Ayan, nandito po kasi sa second floor yung pwedeng bilhan ng mga cellphone. Magkakanvas kami ni Kampal para meron po tayong pagpilian para sapat doon sa perang na ipadala ni Sir Jeff Bacladen. Thank you so much po. At kay Ma'am Janet Compilation. Ayan, Ma'am, thank you so much po. Naglalakad na po kami papunta doon sa mga ng cellphone para makapili Kampal lang. Ayan, thank you so much po ulit Sir Jeff Bacladen at kay Ma'am Janet Compilation. Ayan, maraming salamat po sa inyong kabutihan. Nang sa ganun, madagdagan ang mga vlogger ng Bicol. Ayan, maraming salamat po. Sir, nandito na po kami para makapili po siya kung anong gusto niya. At sapat po doon sa pinadala ko. Ayan, nandito po kami. Sir Jeff sa Vivo, kasi ito yung nalutuan ng Kampal. By 6599 na yun po yung nalutuan. And shout out sa sa akin. Ayan, shout out. Ay, ano nga ni pong name mo? Para may shout out ko. Tani. Ah? Tani. Ayan, shout out kay Tani. At kay Madam, ayan, nakaiba sa video. Abigail, yan si Ma'am Abigail. Ayan, nandito po kami sa Vivo. Yun. Sana all may sponsor. Sabi ni mama mo, pa-check mo daw kung malinaw ang camera. Baw niya si Kampal. Dala na ni Kampal po yung cellphone, o diba? Nagiging isang ganap na rin siyang vlogger. Ayan, napakaganda ng music. Bababa na po kami para doon naman sa kailangan ni Ate Minda. Yung bigay ni Sir Jeff, yung para po doon sa grocery. Ayan, medyo traffic. Pila-pila Lalayan namin sa baby. Medyo natatakot po siya dito sa hagdan. Ayan, yung lola niya kasama niya. Matik po. Jollibee ka mo? Sige, lakad ka. Jollibee ka mo, B? Suso kami sa market. Ay, di ka ibuan pag-aruman. Kaya dito.
diaper para kay Ate Minda ko. Ano mo ba duman? Yan, diaper. Saan ba nakalagay si diaper? Below, doon. Saan may diaper? Garang ko dito eh. Bibig ako. Atang, sige na. Salikitong tama lang. Ayan, bibilihan ko namin si Ate Minda ng gatas. Ayan po, bibila namin ng adult diaper si Ate Minda. Ayan, 2 pairs. Ano pa, Bikoton? Ayan po, mga diaper po yung inuna namin. Meron ako, Meron ako. Nahulog muna talaga. Kala ko dadarong pa din ng kaluwa. Bibila namin ng kaluwa kasi Ate Minda. Sa labas. Ayan, nandito kami. Ayan. Inabutan po kami ng malakas na ulan.